Di talaga nakakasawa ang ulam na ito. Kahit araw-arawin mo pang lutuin. So maghanda tayo ng tubig. Nilalagyan natin ng toyo, nilalagyan natin konting asin, chicken cube, meron tayong tanglad, bawang, luya at lemon. Lemon or calamansi, pares lang yan. So halo-haloin lang natin siya para matunaw yung chicken cubes. Ayan, ganyan lang karami yung tubig. Tapos magdagdag tayo ng konting asukal. Nasa sa inyo na yan kung maglalagay pa kayo ng pampalasa. Nasa sa inyo yan. So ilulublob na natin dito ang ating mga manok. So manok ang ating lulutuin ngayon. Napakadali lang nito. Lagi natin itong kinakain. Pero kakaiba naman itong ating gawa sa manok. Dahil para hindi tayo naghihintay ng matagal, hindi tayo kinakabahan kung maluluto ba ang ilalim o hindi. So, ang kailangan natin gawin, ito muna ang gagawin natin para madali siyang maiprito. Pero, depende naman sa inyo kung anong gusto nyong prito. Pero sa akin kasi, ginawa ko siya kung talagang masarap ba. Pero talagang masarap talaga to. Gawa ng, tingnan mo nga naman, pinakuluan siya sa, meron na siyang mga panlasa. Tapos pinakuluan ko siya ng mga 5 to 6 minutes. Depende na rin yan sa pag-cut ng manok nyo. At saka kung marunong naman kayong magtansya-tansya, tansyahin nyo lang hanggat hindi naman sobrang lumambot, yung katamtaman lang na hindi na lumabas yung dugo niya. So ayan, wala na pong dugo ang lumabas. So hanguin na natin siya. Tapos ang gagawin natin dyan, palalamigin natin bago natin siya iprito. Kasi kung prituhin mo yan na mainit pa, so magtalsikan yung mantika. So, para madali naman lumamig, so, pahanginan mo lang yan sa electric pan. Mga 15 to 20 minutes, malamig na yan. So, dahil malamig na yung ating pinalamig na chicken or manok, magpainit tayo ng mantika. So, nung nainit na yung mantika, ilalagay na natin yung ating mga manok. Yung ating pinakuluang manok. So, napapansin nyo, madali lang siyang lutuin. Hindi nyo na kailangan na ma-worried kayo dahil na-steam na siya or napakuluan na siya. So, kunting ano lang yan, palutong lang yan, luto na agad. Tapos, kayo na ang gumawa kung anong gusto nyong sausawan. Mas masarap dito yung tuyo with calamansi, tapos may sili, okay na yun, or ketchup, or sweet and sour sauce. Pwede na nga yan papakin dahil timplado na siya. Yung timpla niya talagang nanunuot na siya sa ano. Para siyang ano, 'di ba? Yung nag-crispy na talaga yung balat niya. O ayan na yung ating fried chicken. Hindi ko na siya nilalagyan ng crispy fry. Talagang prito lang talaga siya na as in prito. So ayan na yun ang ating nalutong manok. So hindi na tayo mag-worried niyan na hilaw sa ilalim dahil nailuto na nga natin. So, buksan nga natin at titikman natin. Buksan daw. So, ayan na nga yung ilalim. Napakaano niya lambot. Oh, wala talagang dugo. Wala siyang dugo. So, ang crispy ng balat niya. Parang ano siya. Kung kumakain kayo sa Max. Parang ganun yung pagkaano niya. So, yun lamang. Salamat sa panonood.